Union, karental sa pantayan, at pamagdalang komunyon, karing masakit, at ting pamamyaman ikan ting biyaliku, karing mamamate. Pipili kayo maniting kasuyuan, kailangan kong maging halimbawa, ting pamimiyabireng biya Kristiyano, ting kasalpangdayanan at asa. Kailangan kong sumulong ting kabanalan, kapamilatanan ting sakramento, ting pamisampetong at lubod. Tandaan niyo yan takaltamo, metong tamong katawan, muling matirake tamo, ting metong mong tinape, at metong mong kalis. Ngayon ibayo yung biyahayang kasuyuan, at pamitalaga bilang yan isig parokya tamo. Yung pag-ibatyo, o kung makasadya. Makasadya kayong ganap, kaniting kasuyuan, yung pamamiyang katawan at daya ng Gino, karing biyahong kapatid, ganiging parokya ng Santa Monica, Pag-ibig. Manalangin tayo ng mapanaligan, tingin pa, at bantang, tingin pabalin kayang bendisyon, karinig ng kapadalay yung isi, bibiling maging, talapamyaning Eucharistia Communion. Mapapakalulungin pa, biglalang at talapamye, at talayang tabi, ng biyahang pamilya, bendisyon mo rin kapadal biniyang isi. Kamiyaw sa kasuyuan ng pamamye komunyon. Mananasan ang iyong katapatan ng pamye, intinape ang biye, ibiyang kapalayan. Piraslasaan ang katapad yan, ingpagkit yung marinting mano, itiyang yatuan mi, kapamilatang ang Kristong ginumi. Amen. Sigurad kayo, bendisyon na kayong panin. Yung bendisyon ng Diyos ng tabi kayo, ibiyang kayong kasuyuan, parokya tamo, tinanawasan ng masimanapaka, mamipapakawan, masalang kaisipan, manuwala sa lubod, at mantabi ang ibalang pinantin ng biyay, kapamilatan ng Kristong ginumi. Hindi siya nakakayang Diyos sa may bayan, ito po'y magpapalitan ng Espiritu Santo. Lest we could, we are yours, we are yours. Take our bread, we ask you, take our hearts. We love you, take our lives. Berapa kalian tahu? Bilang baka nanggap kerja datang yang diisi para pengantar yang masih